What's up mga kabatang layas? So, good evening pala sa inyong lahat ngayon. So, ngayon guys, may babahagi pala ako ngayong kaalaman para sa inyo. Kung nais nyong ako'y makatulong, so panoorin nyo to hanggang sa dulo tong video na to. So, ang pangalan pala ng app na ito ngayon ay Anoniton VPN. So guys, so pakisundan na lang kung anong gagawin ko. So first of all, makikita nyo rin to sa sa my Play Store. Kung gusto nyo, andyan din sa description ng YouTube ko, download nyo lang yan para mas madali. Then so guys, ito mag-umpisa na tayo. So first of all guys, makikita nyo may guys, 3 dots. So pasensyahan nyo na yung boses ko kasi inuubo kaya may sama yung pakiramdam ko. So kikita yung 3 dots guys, so pindutin nyo lang yan, sabay punta kayo sa VPN settings, sabay dito guys, pagkapasok nyo pindutin nyo lang to sa taas, sabay ito, then save. So yun guys, pag tapos na kayo doon, sa katabi naman ng 3 dots guys, may makikita din kayong settings. So dito guys, i-on nyo lang ito sa taas, sabay dito sa TCP pindutin nyo, then SSL tayo, sabay itong port guys, gawin natin tong 443. So ayan guys, then diba SSL doon sa taas pinindot natin, then dito din tayo sa SSL settings sa pinakababa. So ayan guys, then edit settings, then pindutin nyo lang ito tsaka ito, then dito guys sa host lagay natin is market dot viber.com. May space talaga. Then dito guys is, di ba nilagay natin doon sa labas, din dito 443 din, then okay. Then pagkatapos nun guys, mag save na tayo. Then so guys, wala naman akong ginamit na ibang VPN, kikita nyo naman dito sa cellphone ko, naka-recording lang yan, sabay may dalawang SIM card, wala hindi naka-data. Then on natin yung data guys, tingnan nyo lang po, then tap to connect, then maghantay-hantay lang tayo guys, kasi minsan nagloloko din to, humahanap din to ng mga server na kung saan siya magko-connect. So yun guys, reconnecting guys, reconnecting. So maghahantay lang. Ayun guys, connected. Salamat sa lahat. So ngayon guys, try natin mag Google. Try natin mag Google guys. Yun guys, lumabas nga. So legit guys, may internet talaga. So ngayon guys, kung di ko pala nabanggit kanina, naka Tio promo pala ako. So kung hindi pa kayo nakasan guys, so bumili na kayo sa mga suking tindahan nyo, sabay pagkabili nyo doon, pa-update nyo yung SIM card nyo, then nagpa-load na din kayo ng 50 pesos. Sabihin nyo lang sa binilhan nyo ng SIM na, ma'am, pa-load po ng TO50, register mo na. So guys, search natin YouTube. Ayan guys, kikita nyo naman, diba? Yung mga taal na yun, kikita natin, trending yung taal ngayon. So mag-pray pala tayo sa mga nasalanta ng bulkang Taal guys. So tapos na tayo dyan guys, then punta tayo sa YouTube. Hindi pala, dito. So ayan guys, kikita nyo naman
So try natin mag-play ng mahaba-haba guys. Ito guys si Red Motovlog. Try natin. Kung We're gonna have to work ayun, together. nakikita nyo naman, diba? We're in birds of prey. Binahagi ko sa inyo. So don't mag-subscribe na din kayo guys kung nagustuhan nyo din yung mga video ko. Then subscribe nyo na ako para basta susunod mag-update na naman ako ng bagong VPN. So may mga VPN pa pala akong hindi nalalabas dito guys. So yan, dyan si Spark, si HTTP Injector, si IOT VPN. So maganda, hintayin na lang kayo guys para mapanood nyo yung mga video ko sa mga update. So yan guys, salamat po sa lahat. Doon mag-subscribe na kayo guys para makita nyo din yung mga YouTube update ko. Okay, salamat.